Happy tanghalian sa inyo mga kaibigan. Ang ulam natin ngayon ay kinunot. Lutong Bicol mga kaibigan. Oh, sarap. Sarap nito. Malasa to mga kaibigan. Kinunot to. Sarap. Ang sarap ng kinunot mga kaibigan, no? Pagi ito mga kaibigan. Ewan ko kung anong tawag sa ibang lugar ng pagi. Kasi yung ginagawang kinunot mga kaibigan dito sa Bicol ay pagi o kaya yung pating. Sarap. Malasang malasa siya mga kaibigan. Tabis talaga mga lutong Bicol. Matipid pa. Maliit lang yung binili ko mga kaibigan. 140 pesos lang yung gastos ko sa pagi. No? 600 grams. Kasi kung mapera ko, 1 kilo bibilin ko mga kaibigan o isang malaki. Tipid lang, nakapag-almusal na kami. May baon pa ako, may tira pa doon kay Mrs. tanghalian niya. The best ko mga kaibigan, healthy foods pa. May malunggay. Kahit bagong sahod tayo mga kaibigan, nagtitipid pa rin ako. Para hindi na tayo nangungutang pagka naubusan ng pera. Ang hirap pa naman mangutang. Best. Sana marunong na kayo magluto ng kinunot ha. Yung pagi may mga kunting tinik din mga kaibigan. Saka maliit pa naman yung nabili kong pagi. Tabdas. Ano ibang luto nito dito sa mga Bicol mga kaibigan? Nilalagyan ng sili. Maraming sili. Ako hindi na kasi yung anak ko kumakain din nito. Baka maanghangam. Mabuti kung ako lang kain tapos si Mrs. The best. The best mga lutong Bicol. Sino ba ang hindi marunong magluto nito? Sana may nagtunan kayo sa pagluto ng itong kinunot. Ako kasi ginigisa ko yan bago gataam para mas malasa. Yun ang kakaibang teknik ko. May konti-konti siyang mga buto. Buto ba yun o tinik? Basta yun na yun. Ito masarap. Busog naman tayo mga kaibigan sa tanghalian. Last day ng trabaho ngayong taon mga kaibigan. Salamat sa isang taon na naging tayong safe sa trabaho. At salamat sa isang taon na ginabayan tayo ng amang lumika, no? Hindi naman nagkulang sa atin sa biyaya.
Lagi tayong punong-puno ng biyaya. Busog na naman. Salamat sa biyaya.